Ayun, naubusan ng gas. Kailangan ako magpagas kasi malayo pang biyahe namin. Papunta pa kami dun sa City Hall. Ngayon mga boss, minalas kami mga boss. Kasi pagpunta namin dito is half day lang pala. And walang tao dito mga boss. Malas, walang tao. Boss Lloydski nyo. Taga-gupit na dito sa barbershop. May bago ka palang summer job, Boss Lloydski. Ano ang pangalan ng summer job mo? Tupi shop. Ano yung edad mo? Magkano yung edad mo? Magkano yung edad mo? Isa dyan na, pinaghintay kita. Paano maligaw? Ewan ko sa kanya. Try mo maligaw sa kanya. Sana all. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Junfel J of Junfel Films. For today's video mga boss, ito mga boss ipapakita ko lang sa inyo kasi kakarating ko lang dito sa bahay. Actually, tapos na yung video. So ipapakita ko sa inyo mga boss kung ano yung ginagawa ko sa araw na ito mga boss. Ang ginagawa namin mga boss ay pumunta po kami dun sa kasi nakita natin mga boss at alam nyo naman na kaka-announce lang na top 4 ako dun sa photo competition dito. Yung pa-contest dito ni Mayor. So ayan, ako po yung na top 4. So yung ginagawa namin mga boss kasi sabi ni Mayor na papuntahin po kami dun mga alas 3 ng hapon. So yung mga boss pinupuntahan po namin mga boss. Bago po natin ipapakita sa inyo mga boss. So mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, ipapakita ko sa inyo mga boss itong video na to. Ito mga boss, i-explain ko sa inyo kung bakit ako naging winner. So ito, sumali po ako sa photo competition, experience or mga nangyari during ECQ. Kung may mga picture ba daw kami at ilalagay namin dun kung ano yung mensahe sa likod ng mga larawan na yon. So mga boss, ito yung picture ko na ginawa kong entry. So gumawa po ako ng collage picture. Marami po akong picture nung time na panahon ng ECQ. So ayun mga boss, papakita ko sa inyo mga boss ang video na to. Let's go! Okay mga boss, nandito na ako sa sa kalsada. So ayan, papuntahan natin si Boss Lloydski. Naghihintay siya sa akin dun sa bahay nila. Okay, puntahan natin siya. Ayan na si Boss Lloydski. Ayan na siya. Ano? Ikaw? Nagod sa? Nagkuha ko sa kungkuan, basta... Good moral. Good moral. Ano? Portfolio ba? Portfolio. Para pasar. So saan tayo punta ngayon? Punta tayo sa City Hall. Kasi mga boss, kukunin ko yung prize ko dun sa yung sinalihan ko na photo contest dun kay Mayor. So kukunin ko yung prize kahit ngayon hindi pa ako pakuha. Ayun mga boss, pupuntahan namin mga boss. Papalinisin ka na ako ng sasakyan mo. Pero Sabi ko boss na may lakad ako, kasama ka, tas sabi niya ako, sige. paano baka pagalitan ka ng papa mo, hindi mo malinisan yung sasakyan nyo? Okay lang yun boss. Okay lang yan. At least nandun naman si Kuhe. Okay na, let's go na mga boss. Ayun, naubusan ng gas. Ha? Eto, naubusan ako ng gas. Kailangan ako magpagas kasi malayo pang biyahe namin. Papunta pa kami dun sa City Hall. Kasi pupunta namin yung daddy ni Boss Lloydski. Boss Lloydski, makakaabot pa ba tayo dun? Grabe, napaka-traffic guys. Video mo sa taas. Ha? Taas. Ayan, medyo mataas yung traffic. Tapos, dito na kami ngayon sa City Hall. Pupunta po kami dun sa sa Mayor's Office. Doon namin kunin yung prize namin. Namimiss ko na tong City Hall. Dati dito po kasi ako nagtatrabaho eh. Okay. So ngayon mga boss, minalas kami mga boss kasi pagpunta namin dito is half day lang pala and walang tao dito mga boss. Minalas tayo Boss Lloydski, walang tao Boss Lloydski. Yeah. Okay lang yan. Content na namin to. Malas, walang tao.
Magkano boss? Yung sinabi niyang Monday ba? Monday na lang siguro babalikan natin. Sige, salamat sir. Yun, nakausap namin yung mga nagbantay dito. Ito na yung Lapu-Lapu City Hall. So, minilalas kami mga boss. Paano yan? Kakain pa rin tayo, boss Loyski. Pagdating na lang natin doon sa Grand Mall. At least, safety na. Nandun na yung ano, yung result. Nasa top 4 na ako. Yung price mo boss ba? Yan o. Asan? Hindi naman 500 yung price sa akin. 1K, okay. Dalawang 500. Pero ayos lang yan, boss Loyski. Kahit binalas tayo. Malas pa rin boss. Malas pa rin. Pati sa Ano sa love life? Minalas pa rin sa love life. Hindi lang love life. Pati nga friendship, minalas tayo. Hindi lang jowa yun, ang iwan. Pati yung friendship. Okay mga boss, pauwi na kami. Babalik na lang kami dun mga boss kasi wala na, walang naka-jotingan kasi half day lang yung office dito sa City Hall ngayon. Kasi Holy Week na. Yung iba umuwi na sa sa probinsya nila, yun yung iba. balik na lang tayo sa Monday kasi wala dito yung ano, yung hinahanap natin na Wala dito yung staff ni Mayor. So, Monday na lang. Okay mga boss, babiyahe na lang ulit kami at pupunta lang kami sa mall para kakain na lang kami. Let's go! So, ayan mga boss, hindi muna kami kakain kasi pumunta muna tayo sa barbershop. Magpapagupit muna kami mga boss kasi para naman pogi kami sa mga vlog. So, ayan mga boss, nandito kami sa... Saan ba ito? Dito kami sa Pusok. Boss Lloyd Skinyo, taga-gupit na dito sa barbershop. May bago ka palang summer job, Boss Lloyd Ski. Ano ang pangalan ng summer job mo? Ano ang pangalan ng summer job mo, Boss Lloyd Ski? tupi shop. Topi shop. Ang bagong summer job niya ay topi shop. Paano mag-demo ka muna, paano maggupit? Oh, ayan. Kung ano, ang liit niya na. Kala ko design lang. Ano pangalan ng summer job mo, pre? Tupi shop. Sino gusto magpapagupit dyan? Tanungin mo yung mga admods. Sino yung gusto magpapagupit dyan? Free lang. Pre. Bakit hindi ikaw yung nagupit sa akin? Ha? Kasi ano boss, magka makulong tayo niyan. Ikaw summer job ka dito. Ano yung trabaho mo dito? Tupi shop. Ikaw sana yung nagupit sa akin. Ikaw sana magupit para ano, para magamit ka naman sa summer job mo. Bakit nahihiya ka sa summer job mo? Kakatapos lang namin magpapagupit. Medyo magaan na sa ulo. Ikaw, Boss Loyski, medyo magaan na sa ulo, no? Ayos lang yan, magpapagupit tayo para hindi masyadong mabigat yung ulo natin. Para mabawasan yung kapangitan. O, makuwasan yung kapangitan natin. Para sa akin boss, bakit ka napagupit? Magpapagupit ako para naman pogi ako sa mga vlog. Ikaw, magpapagupit ka para sa meetup. Para sa meetup niyo Para magaan yung ulo. Para magaan yung ulo. Kamusta yung pagdakip sa'yo ng mga pulis? Okay lang sa akin. Okay lang sa'yo. Pogi naman ako. O, pogi naman ako. Paano ka nag-posing nung pinicturan ka? Di ba, naganon ka? So, ayan, ito sila walaway. Oy, madakpan juga karon kaya waka mag-face mask. Meron ako bibilhin dito. Meron ka bibilhin dyan. Ayos lang pala. Bakit naka-live ka? Wala lang, kasi vlog to eh. Ay, vlog to. Bigyan mo ako ng sample paano sumayaw. Kahit ano, okay lang yan. Dito ka lang. Kaya mga boss, dito kami sa fast food chain na Jollibee kasi naugutom na kami. Dito na lang kami mag-snack. Ikaw, Boss Fredski, di ba? Gutom na gutom ka na. Oo, kasi ano yan, ang taas na ng biyahe namin. Ang taas ng biyahe. Tapos, galing pa minalas kaming tayo. Minalas tayo kasi walang tao kasi doon. walang tao dun sa office. Sa office ni Mayor, walang tao doon. Punta kami kanina doon. Ano yan? Ano nawala? Mukhang may problema ka. Wala naman. Wala. Sa tingin ko, hindi ka okay. Wala yung pera ko. Nawala yung pera mo? 10. Yung 10?
Bakit? Yun tayo ng 50? Ayan. Ilan yan? sakto yun ko. 50. Gusto mo ng spaghetti? 65 na yung spaghetti. Sinong nag-utos sa'yo niyan? Nakalabas. Tagalabas? Kulang yan eh. Kulang yan ng 15. Magkano yung spaghetti nyo? Spaghetti daw, magkano? Kasya ba yan yung 50? Kasya ba yung 50? Okay. Kasya ba yun? Sana all. Kasya pala. Kala ko hindi. Mag-thank you ka naman kay ate. Thank you. Sana all. 49. Makano yung edad mo? Ano yung edad mo? Ano yung edad mo? Bismis. Pasensya na, pinahintay kita. Paano maligaw? Paano maligaw? Iwan doon sa kanya. Ha? Iwan doon sa kanya. Try mo maligaw sa kanya. Ay, wala ko naman trabaho eh. Wala ko maligo Okay dyan. lang yan. Depende lang yan sa diskarte. Wala naman sa trabaho yan. Paano ka na kung makaanak ka na? Okay lang yan. Marami ka namang madiskarte sa labas. Sana all. Goodbye kiss ka muna. Doon na lang tayo sa taas. Okay, doon na lang kami sa taas ha. Ang sarap naman yan, Boss Loidsky. Bigay ko to kay Kwi. Sino may bigay niyan? Ano ibibigay ko to kay Kwi. Bibigay. Ayoko kasi nagugutom na ako eh. Okay, Boss Loidsky, ang bagong waiter ng Jollibee. May bagong challenge ako sa'yo. Kailangan linisin mo yan. Let's go! Dang chadadang! Oh, ito na si Boss Loidsky ang nagligpit ng mga Customer na waiter. Oh, naging waiter si Boss Loidsky. Oh. Ang galing mo talaga, Boss Loidsky. Baka pwede naman maka-apply ka dito ng summer job. Pwede ka naman mag-apply ng summer job dito ah. Sayang nga lang, wala si ano dito, wala si Court. Hindi. Wala si Court dito. Kasi pumunta siya ng probinsya nila. Sana makabalik siya ng mga Sunday siguro no, para makasama natin siya papunta tayo dun sa dagat no. Kahit isang araw lang siya. Okay mga boss, hanggang dito na lang tong video na to at maraming salamat sa mga boss ko dyan na patuloy na nanonood ng simpleng vlog na to. Hindi namin in-expect na kung anong magagawa namin content ngayon kasi minahalas kami sa pagpunta doon. Sa nagpapagupit na lang kami doon and ito yung gupit ko. At syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Ruel Pradel, Rialin Patigda, Cyril Pagubayan, Marg 13 Vlog, Cristil J. Naval, Dayan Vlog 14, Krista Porlahe, Mariel Caballes, Evelyn Rosaupan Anyon, Sunshine Umpad, Leia Cavan, Bona del Rosario, Clarence May Balanlay, Ateya Katikesta, Aina Maasin, Atena Lavante, at ang pinakahuli si Ingles TV. Okay mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.